Very good. Ready? 1, 2, 3. Isa pa. Ready? 1, 2, 3. Ang tawag doon ay ventriloquist. Pakilala ko muna kayo. Guys, nag-usap na kami dito, Jay. Okay naman daw po siya, pero nagbago na ng konti yung itsura. Kasi makita? Okay, now, ladies and gentlemen, ang bago, Tito Jay! Pinagdali mo kayo lahat! Kamusta kayo? Ako nga pala si Jay! Ang saya-saya ko! Jay, ang galing ha? Tito Jay! Oy! Ang galing mo ha! Okay, salamat po. Sir Jay, Oy! sino po kasama niyo dito? Yan na mga yan. Yan ang sarayan. Anong pangalan? Tawagin niyo. Dada! Dada! Dito ka! Kasama kita! Dada! Bilisan mo! Pinalingin mo ulo mo! Si Dada! Siya ka! Sige. Sabi ni Dada, marami ka raw talent. Totoo ba yun? Totoo yun! Talaga? Oo! Ano yung mga talent mo? Magaling ako sumayaw. Wow! Pwede ko ba kami sampulan? Oo naman, syempre. Ah. Yung ganyan ano. Basta kasama ko si Dada. Okay na ba? Hindi na kaya. Sir Jay, pwede ko ba kami sampulan? Oo naman, syempre. Ano po sa sarili niyo? Yung favorite ko, Anong favorite niyo? Adonis Dance Contest. Meron ba tayo dyan, sir? Tingnan natin. Pasensya ka na, sir. Magaling pa yung linya tayo, magaling sa on the spot yan. Alright. Palakpakan na natin si Tito Jay. Thank you. Music. Ito Yeah. Woo! I love it. Gusto ko eh. Yung mga bata, mga nakakaibigan naman. Wag daw yan. Kaya sa mga, Oo, kasi nakikita nila. okay naman. Basta ako, kids friendly ako. Okay. Tito Jay, Oy, iba na lang, okay lang. okay na. Anong ibang sayo mo? Jumbo hotdog. Tingnan naman. May mga bata, oh. Iba na lang. Sige, ano lang gusto mong sayawin? Yung yung pogi, sige na. Kala mo yung poging sige na? Oo. Sige. Iba na lang. Ano na, yan, ganyan. Yan. Maganda yan. Anong tawag yan? Maybe this time. Okay. Merry Christmas, Tito. Alright. Basta kasama ko si Dada, tsaka si Michael. Si Dati Michael. Dati Michael, salamat ako kayo dito. Dati, Michael. Parang Michael, para dito. Ikaw ang may pangalan nito eh. Dito ka, samahan mo ako. Dati Michael, bilisan mo! Ay, si Daddy Michael. Masama tayo niyan, di ba? Magaling din sa bayo si Daddy Michael. Ang tagal eh. Hindi ako makahinga. Ayun na, okay. Kaya nang talagang best friend ko yan. Paano siya naging best friend? Kasi, lagi kami magkasama. Sa lahat ng problema, kasama ko siya. May problema ako sa buhay, kasama ko siya. May problema ako sa pera, kasama ko siya. Kaya naisip ko, baka siya yung problema. May bibis tayo na lang, may bibis tayo. DJ Music. Salamat po, Daddy Michael. Magaling na po tayo maupo. Tito Jay, dahil magaling po kayo sumayo, pwede na po kayo maupo? Mamaya, Okay. gusto ko ito eh. Ano ba gagawin niyo ngayon? Kakanta na lang ako. Kakanta kayo? Oo, kaya ko kumanta. Sige. Ano pong kakantahin mo? Love song. Love song. Anong title? Chotay. Love song. Sige, pakicheck yung microphone pag magana. Hello, mic check. Ang ganda ng mic niyo ah. Oo, syempre. Ayan, sige. Sir Jay, gusto mo ba habang kumakanta kayo, samahan ko kayo dito? Huwag na. Bakit? Gusto ko solo lang ako. Solo lang ako. Oo. Saan ako? Doon ka sa malayo. Sige. Sir Jay, dito po ako Okay na ako dito? Hindi, layo ka pa. Sige. Ayun pa. Sir, dito po. Layo ka. Sir, dito po ako. Konti pa. Sir, dito na ako sa dulo Yan. Dito okay na ako dito. Yan. Pwede ka na dyan. Ako nang bahala dito. Okay ka pa. Ano po kakantayin niyo ulit? Jopay nga! Ang kulit mo! Music DJ! Sige. Yan. This song is dedicated to everyone. Okay. If
baka balikin na lang. Parang theater artist ka. Come on! Hey! Mali! Ang dami sabay-sabay! Pinakay! Enjoy pa ako, pinakay! Alam pa naman natin si Tito J. Maraming salamat. Tito J, Salamat. Tito J, bago tayo magpaalam, meron ka bang birthday message sa birthday celebrant? Sinabi ko na kanina. Oh, gusto nang ulitin natin ha? Kaya kay Niba. Rita, Oh, sige, yung wish niyo po, sabihin niyo. ang wish ko sa'yo, sana ay marami kang birthday ang dumating sa'yo. Yan. Pero ako, last na punta ko na to. Nakakahiya. Okay, biro lang. Rita, Ayan. Rita, I wish you good health and more happiness. Yan. Tignan nyo na baka gusto ko sabihin. Isa, Michael, kasalanan mo to ha. Nag-party-party kayo, nadamay ako ha. Sabi mo, kakain lang tayo dito? Bakit ganito? Bakit? Ang pangit ha. Ang baho. Ano ba? Yung maskara ang baho. Medyo ito to. Ay, ito ka. Paring Michael, Maring Ting, salamat sa inyong dalawa. Okay lang ako dito, itatante na saya ang lahat. Yun. Kahit ako hindi masaya. Kasi, Tito Jay, Hoy, bago tayo magpaalam, meron tayong TikTok na gagawin. ang TikTok, gusto ko yung TikTok na yan. Basta TikTok gusto ko yan. Sige, ganito yung step dito tayo ka lang. Okay, 1, 2, 3, 4. Ulit natin, 1, 2, 3, go. 1, 2, 3, 4. Ready? Game, music. Music daw, brother. Habang bata. Ano na bago na? Okay, ready? Okay. Bilisan mo, di ako makahinga. Nawala tayo. Hanapin lang. Bilisan mo, may init. Alright, palakpakan natin si Tito J. Maraming salamat, Tito J. Magpaalam na tayo. Nakalata, sa nananigay lahat. Thank you. Alright, tagdali ko na yan ha. Wag, gusto ko to. Alright, thank you so much, Tito J. Maraming salamat po at napasaya natin ang ating mga bisita. Once again, palakpakan naman natin si Ninong J. Maraming pong salamat, Ninong J. Pinamisan si Ninong J. Alright, so that's my magic and my puppet show. I hope na nag-enjoy lahat ng ating